Sayote tayo, may sayote. So, luto tayo ng simpleng ulam. Simpleng ulam na may sayote. Na-expire kasi ako sa inyo na magluto ng sayote, which is palagi naman kami magluluto na may sayote. For this time, gagamitin natin sa ating menu for today, yung may sotanghon. Kasi gusto ko mang humigot ng sabaw. So, lagyan din natin ng mga gulay. So, may sayote tayo. Ayan. So, kasi maraming gulay. Oh, mayroong carrots. At mayroon tayong celery. So, mayroon tayong luya, at garlic, at onions. Okay, luya is ginger. Alright? So, mayroon tayong lobster balls. At mayroon tayong pork giniling. Ayan, ang ating sotanghon. Ayan, ang ating sotanghon. So, start tayo ng paggisa. Unahin natin yung garlic, sibuyas, at yung luya. Kasi sobrang init yung ating mantika, ay pwede na natin yan isabay-sabay para hindi masunog yung ibang nilalagay natin. So, unahin muna natin yung pork. Ground pork. Lutuin natin yung ground pork sa ating sibuyas at luya at garlic. So, mayroon tayong carrots, saka yung celery natin at sayote. Siyempre, maraming gulay is masarap. So, lagyan natin ng mga kunting asin. Garlic powder. Ayan. Yung ating ground pepper. At ukay-ukay lang natin. Ayan, bango na. Ito pa lang, bango na. So, tatakpan lang natin to. Ang gisa kasi ako minsan, o hindi lang minsan, usually ay sinusutay ko lahat bago ko lalagyan ng tubig o ating pangsabaw. Yan, tingnan natin na lagyan natin ng konting patis. Yan, patis. Yan. So, lagyan na natin ng tubig.
natin ang dami. Wow. Lagyan lang natin. Ayan. So, takpan lang natin. Lutuin lang natin yung ating mga gulay. Bago natin ilagay yung ating sutanghon. So, ito, iluto na. Iman natin yung ating sabaw. Iman natin. Iyan, perfect. Lagyan na natin yung ating sutanghon. Sutanghon. Sunod na natin yung ating lobster balls. So, luto na yung ating sutanghon at ating lobster balls. So, pwede na natin ilagay yung last natin, yung ating sibuyas. Diba? Basta mas makulay. Ayun. Ayun, masarap, masarap, masarap. Luto na po siya. Uy, ready to eat na. Handa nyo na yung inyong plato or bowl natin para maghigop tayo ng sabaw.